Kanu bisa kau akan bicara apa tiga. No, you are wrong. Aku mau tahu dari SNG. Hai, tiba no. Jadi ini aku kerja tiga semua. Aku tahu, aku mau tiga. Tuh, cari kan aku ikan guys. Aku pernah kerja gue hari ini gue kami nanti. Gue no penyesong ano araw na to. Gano'n nung kaya ko sa. Jadi kan ada. Ayo kita. Mami. Ini lumayan ano. Bakar, jangan. Ay, amatan na. Agad ka na bakar ako nito. Ayo, ito po ni. Ikaw ko din na. Tino. Try. Ciri dia ben. Tibuk. Aron tanah kina. Mabubusan. Kung ano tibis mo na usa. Ano ko mantandihan mo na mong karon. Tingnan na lagi. Ay, tan, kuat tibis. Oh, ang rin na rin. Siguro ni. Oh, ya. Usa. Sama diri. Imaguro na mo. Semua itu tuh apa guys? Aron tanah kina no, ano tibis. I mean, no, no. Ano doon? No, denu. Gawin mo na ko sa kabis. May ako na kabis. Sa kutikangan, anda po sa ako ng besi. Huh? Absan nga, tara. Tawal nga. Puta naman bisa. Tawal nga. Ayan. Wargo ke? Wargo. Ya kinuan kan Ben. Gawin ke? Meron ko kusangay ko. Sek, abang gawin ke? Ben. Sek, nga. Tara. Sudah dia tamen ano. Ano ko sa bayangan besi sa kandang. Ayan. Ito po ya kami na rito ko. Ya kami ang rito karon. Kasi rin. Nako, bawa kaya ano. Kamusta no? Pero kung sila kanina the boys. Ano ito ba ko? Yo, Kali ya katari no. Ngayon iso ko yero na. Pero kung kato-kato ka na yun, Ben. Basi ko na. Ngan, yung roy ko. Yaraw. Kira ka mo ron. No, tira po no rin. Yo. Tari nga. Andahan pa rin minasa. Ayo.
Sige naman. Ay, buka. Ako, sige, durik na ako na. Pero ano? Sige, durik na ako. Mas paya buka nga. Pero, Ay, ay ko ano ka nang kairang ito. tabuke. Punta ka di ako. Sige, tabuke ako. Karin din ay. Tabuke, Roy. Tabuke, Rick. Buka. 또 이러고 어떡할 거야? 니네 먹어. Na, pasakay sa tabuke. Mina, sige, karin mo tayo. Ayusan ka wala. Yes, todo po na. Di mo na ko. Ante Ayo, min mo na ako. Kaya ginang dibo na ako. Min mo na kanto po siya ginang dibo na ako. Min mo na kanto ko. Min mo na kanto ito. So, kaya ano ba yan? Pero kami rin baka po. Ano ay din na kana. Isa rin tira kayo. Pag Lori. uwa sa singki. No. Ya, di kayo. Siya kakang ba yan? Ya. Ay, sok. Ya, irubi. Sabi sila. Kami no ko.